Gave my love to a shooting star. She moves too fast that I can't keep up. I'm chasing, I'm in love with a shooting star. She moves too fast, when she falls then I'll be waiting. Gave my love to a shooting star. She moves too fast that I can't keep up. I'm chasing, I'm in love with a shooting star. She moves too fast. So, what's up mga alien? Magandang araw sa inyo. Magandang gabi sa inyo. So, ayun nga po ngayon, pupunta tayo sa Banyaga para panoodin ng Dragon Boat Racing, 4th Dragon Boat of Bugallon. Okay lang na natin pumunta doon. So, ayun na nga po, andito na po kami sa Riverside. Ito nga po pala si Ali. Si Alay. Ito po, kasama ko si Lea. Alay. Ali. Ayan si Paolo. Ngayon na nga po, tapos na daw po. Uwi na tayo. Uwi na daw kami. Kasama ko pa rin sa likod ko. Uy, Hello Kitty! It's Alay. Ano? It's Alay o it's Ali? It's Ali. It's Ali daw. Bistahin nyo ang YouTube niya. Link below, man. Link below. MharsV. Yung two lovebirds namin sa likod. Lea, Paolo. Saan na tayo ngayon? Wala, magpipicture ako kasi alam mo na. Kailangan mo na daw ng picture. May model kami dito sa likod. Ito. Ito, Lea, Pati ito. Pati kayo na yung vlogger, no? So, kailangan na natin picture ng model natin. 3, 2, 1. Beautiful life 난 너의 곁에 있을게 Ang ganda na eh. Nagkaroon ka na ng lakas na love eh. Ganyan. Oo, ganun yun eh. Tapos biglang ganyan. Oo, game na. So, ayun nga po pauwi na po kami. Ano? Pauwi na po kami. Dito ko na po tatapusin ang vlog ko. Like, share, and subscribe my channel. MharsV and Alexa then Casby. Ayun. Basta yung below. Basta yung link ng YouTube channel niya. Baba na lang. Bye!